Richard, sabi ko na Richard. Kasi yung dalaw. Sama nila Justin. Pinos kasi dito sa wallpaper. Akala ko kasi tapos pituin mo si Archie.
Malay niya si Che. Oo nga, no? Hindi, they're learning about each other's spaces. Kasi Che, balik kasi siya. Para kumawi. Sabi ko, hindi ko pwede magkapagod ko. Pero, ano kasi, nga parang natin.